And now joining us this morning is former Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Good morning, Gov, and welcome to Morning Matters. Thank you for joining us, sir. Okay, so sinabi niyo po, Gov, the ICI should begin its investigation in Ilocos. And we all know, baluarte rin po yan ang presidente ng mga Marcos. Why should the ICI start in Ilocos? Yeah, it should start there because the president is from there. It should start in Region 1, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, and La Union. Why? Because the flood control all over the country is 18 billion. Mas marami pa rito. Pero the top three, the biggest, is Occidental Mindoro, which is 3 billion plus. Second is Bulacan, 2 billion 800. Third is Ilocos Norte, 2 billion 700. Bakit hindi ginagalaw itong Ilocos Norte? Bakit binubugbog yung mga iba? Dapat mag-umpisa sa Region 1. Pero Gov, ano po ba nahanap nyo sa Ilocos? Is it anomalous flood control projects? Ano ba yung... Well, according to them, marami lang di sira at saka wala yung mga iba, di makita. Up to now, may naghahanap doon. Because the Discayas have all over the country, 421 projects. Correct. Nakakapagtaka yun dahil paborito nila itong... Dalawa lang paborito sa Ilocos Norte. Maraming contractor pero dalawang paborito nila. Discaya and the mayor of Lawag City. Na-corner nila doon, ang dami. So... Okay, but Gov, you also called out President Marcos to look into this. So, with this call to probe Ilocos and their flood control projects, are you saying may kinalaman po dito ang presidente? Kasi ang projects, hindi, ang sinasabi ko lang, probinsya ng presidente yan, dapat alam niya. But what have you found so far? Nakita niyo po ba yung kung sino yung proponent? Meron ng iba na may mga pictures na dumating. Hindi ko, ayaw ko sabihin kung wala akong prueba. Okay. May mga pictures na dumating, mga sira-sira, saka mga iba, di mahanap. So, the ICI should start from the province of the president para makita natin ng talagang wala silang alam dyan. They should be transparent. Okay. Pero yung Discayas, Gov, you mentioned, di ba? Yung they got billions worth of projects, kasama na rin ang Ilocos. Ano po ba? May link po ba ang Discayas sa mga Marcos? Because so far from the investigation sa Congress... Hindi ko sinasabing meron, pero silang paborito nila eh. Okay. So kung paborito mo yung tao, kilala mo. But of course, I don't know if they're admit it. Pero bakit marami silang project doon? Dalawa lang. Yung mayor, bagong panalo, 6 billion ang nakuha niyang project doon sa Ilocos Norte. Okay, so what you're saying now, Gov, is simulan muna nila yung investigasyon sa sariling... In their own backyard. In their own backyard, correct? Yes. Okay. But... para maniwala ang taong bayan. Kasi napansin ko, when I was in Rome, I just came from Rome, napansin ko, liyampasan nila Ilocos Norte. Well, but to be fair, kasi inuuna naman po ang Bulacan dahil dun nga po nagsimula yung the whole controversy with the Bulacan group of contractors. Saka na rin yung Mindoro. Although I believe kasama naman po sa iimbestigahan nationwide itong ang mga nationwide, they should go first to Ilocos Norte lang. Unahin na if they go nationwide. Okay. Hindi naman po sekreto, Governor, that you supported President Marcos in his presidential bid in 2022. But now you are openly criticizing him. Yes. You know, in politics, what I can tell you in politics is there is no such friend, a permanent friend in politics. All are temporary allies. Tingnan mo history lahat. Magkakasama, magkakalaban. That's politics. Ano po nangyari, Gov? Well, marami. Insulto ako lahat, pero tao lang ako eh. Na-insulto po kayo, Gov? Masaktan din. Bagong labas lang, hindi ako pinasin sa Japan. Alam na lahat yan.
So, insulto yun, pero tinis ko. Hindi naman ako nagre-reklamo. 3 years ako nagantay. Marami. Pero yun nga ang ano nila ngayon, dinadivert nila sa mga ibang story. Focus tayo, mga taong bayan, dapat focus lang tayo sa flood control. Pero, ang flood control, isa lang yan. Kumbaga sa dragon, buntot lang yan. Wala pa yung katawan. Oo, kumbaga tip of the Tip of the iceberg. Tip of the iceberg, Gov. Yes. I wanted to ask you, Gov, because nabanggit naman po ito sa press con nyo, that your family is also in the construction business. Yes, nakatagal na. Satrap. Kaya Diba? nagtataka Sa ako. tatay nyo pa po. Yes, but national project and foreign funded project. Okay. But now, When I your was the daughter governor, is puro a foreign funded major project. shareholder of Satrap. Your daughter. No, wala na. wala. Okay. Na-divest na kami lahat. Okay. You also said because itong Satrap construction, it cornered 2.7 billion pesos worth of DPW projects also in the last 9 years, Gov. Diba? It started 10 years, ang sinabi 10 2016. years. Maliit yun kung 10 years. Oo. Pero, above board lahat. Nakipag-bid kami. Kung bisa talo nga kami. We don't want to corner. That's the reason why na ma-progreso Ilocos because hindi namin kino-corner lahat. We support the businessman. Kung sino man nandun, sinusupport namin. So itong mga proyekto po ng Satrap, which I believe includes 2 flood control projects, Gov, sa Santa Catalina, pati sa San Ildefonso, are you willing to be audited? Yes. You can Unahin nila kung confidently gusto say nila. na walang anomalyang Walang proyekto anomalya. ang inyong construction Yes. business. Okay. Noong umalis ako, nasa Rome, binugbugan ko ng mga trolls, mga attack dog, mga asong ulol, na makaamoy ng pera, kakagat. So, sinasagot ko lang. Okay. Pag ginawa ulit yun, mas marami pa ko ilalabas. Okay, Gov, let's talk about this system of corruption. Kasi kaya naman natin mainit ngayon ang mga flood control is because of the corruption that happens behind it. At yun na Yes. yung system ng kickback, ng commitment, SOP. What do you know about this, Gov? Well, matagal na yan, pero not as big as this. Ito na ang pinakamalaki na skandalo sa buong history ng Pilipinas. And hindi lang yan. Nasa public works and highways lang tayo. Lahat ng departamento meron. So, kako nga, that's why I'm in favor of, I've suggested, and I'm going to say it again, I'm encouraging the student to lead a peaceful movement. Hindi ko na Okay. sabihin na revolution. Peaceful movement. Because this is their future. Future ng mga kabataan to. Now, nag-revolusyon na lahat dito sa atin. May people power led by so and so. Wala pang mga kabataan. A future nila ito. That's why I'm encouraging them to stand up. And have a peaceful movement. Huwag silang lumabas. Ako nga nagsasabi, huwag silang lumabas sa kalye dahil ginugulo sila. During the 21, ginulo Nandun po kayo, Gov. Nagpakain na ako, hindi ako nagsalita. Umasyal ako. Yung huling pinasyalan ko, nagpa-picture pa lahat. Pag uwi ko, ang hapon, iba ng tao. Mga padala na yon na puro Sino? Marcos siguro. Dahil kontra Marcos ako eh. Nagbusi na ron. Okay lang. Naintindihan ko. Pero si President Marcos is worse. He is the president. Binubuhan ng tao sa men's volleyball. Okay. Balikan ko muna, Gov, yung itong system of corruption. Sabi nyo, nagulat po kayo kung gano'n nakalaki. Yes. Dati ba hindi 30%? Ngayon kasi we're talking about 20 to 30% SOP na hinihingi daw ng mga lawmakers. Yes. Kayo po ay nagulat doon? Nagulat at ghost project na eh. Hindi lang porsyentuhan, ghost project na. Kung mahalata mo yung ang budget para maintindihan ang ating kababayan. Review ng presidente yan bago dalhin sa Congress and Senate. Pipirmaan niya yan. So alam niya. So, bakit na-tolerate? 3 taon na siyang presidente. Kung di niya alam. Kung di niya alam, anong kwenta siyang presidente?
So something is wrong somewhere. Pero dito, hindi po ba mas malaking problema, Gov, yung nangyayaring SOP kickback na ganyan? Saan po ba nagsisimula yan in your opinion? Sa tingin nyo, Gov? Because they're saying it starts in Congress, ang original sin daw, ang mastermind niyan, ay syempre yung mga mambabatas, kung sino yung magpapasok ng insertions, makikipagsabuatan sa contractor, sa DPWH. Yes. Oh, ganun. Is it the senators and the congressmen? Hindi ko masabi yan, pero may lagayan dyan, hindi natin alam kung sino. Based on the hearing, sinusundan niyo po ba, Gov? Sinusundan ko, pinagbibintangan na mga nalagyan. Congressman, senators. So, nawala na tayo sa focus sa graft and corruption. Yun ang diversionary tactic. Opo. So, mayroon ngayon, pinatakbo na si Saldico. Sacrificial lamb yan to save the king. So, focus tayo dito sa mga graft and corruption. Okay. So, ako, suggestion ko, lalaki ito. Ang suggestion ko, alam lahat ni Presidente ito, he should resign bago siya patalsikin ng taong bayan, kagaya yung tatay niya. Dahil marami na, they're just silent. Marami nang nagagalit na tao sa mga nangyayari. Dahil ito na pinakamalaki. Bakit na-tolerate for 3 years? In his term alone, ito. Term niya ito. So, Gov, what exactly are you accusing the President of? Is it lack of oversight or tolerance or do you think may pagko-cover up? Oo. Yung last hearing lang, napanood ko, I was in Rome. Linampasan ng Ilocos Norte. Wala rito. Okay, pero Gov, at the same time, ang tanong din, why would the President launch this whole investigation into flood control anomalies kung sangkot siya? If it will trace back to him, Inunahan niya yung maglalabas. May maglalabas na eh. Inunahan na niya. Kunyari ka maglabas, pero hindi siya makalusot dahil meron siya sa Ilocos Norte. How come na nandun yung the Diskaya have 421 projects all over the country. Ang Ilocos Norte have 38 projects. So dalawang favorite contractor nila. Alam naman, hindi nila kilala. So, kung i-compare mo sa Ilocos Norte, wala kami sa flood control. So, ang liwanag na, hindi ko siya sabi na sila, pero bakit paborito yung dalawa? Yung mayor na lilaban, yun ang 6 billion ang kontrata niya sa Ilocos Norte lang within 3 years of President Marcos. So, you're talking about parang Mayor Brian Alcid. 1 plus 1 to maintindihan mo eh. Bakit na-tolerate? Bakit paborito nila itong dalawang kontraktor? Pero Bob, are you willing to push this, at least your own investigation, just like Senator Ping Lacson, di ba, nahanap niya itong mga ghost flood control projects. If you're really keen on proving anomalies po sa Ilocos Norte, the bailiwick of the President, are you willing to launch yes. an investigation yourself? Meron na iba. Nagsasubmit na yung mga tao, nagsasalita na yung mga tao. Ito, Gov, matagal na nga po kayo sa politika. Yes. And right now, we are in the midst of political turmoil, lalo na po sa Kongreso, ang Senate at ang House of Representatives parang nagtatapunan ng putik. So, kasalanan ng mga senador, kasalanan ng mga congressmen. Nag-manifestation na po si Senator Cheese Escudero nung Lunes. And then you also have the former speaker, Martin Romualdez, flipping the table saying DDS script lang daw yun. What do you make of all that's happening now in... Wala mangyayari dyan kung hindi nila sinong mastermind. Sino po bang mastermind? Alam mo yan, alam ko rin. Hindi Hindi ko natin alam. masabi dito. Bububugin tayo ng mga trolls. So you believe the buck doesn't stop with the senators and the House? No, meron. Hindi mangyayari yan kung hindi alam ang administrasyon. Okay. Tolerated yan eh. Lalabas. Bakit lumabas yung mga yan? Na ito, na parang nagtiwala sila na hindi mabubukol. Dahil nasa rin na sila. Third year na ito ni President Marcos. Why is it going on? Now, they're blaming the past administration. Okay. In every administration,
meron ganito, pero bakit niya tinuloy? Yun, doon tayo, ngayon, focus tayo dito. Wala, focus sa bintangan. Pumapalakpak lang sila dyan. Yun ang gusto nila, away-away tayo. Okay. Gov, well, some critics say, may pananaw din sila na kaya po kayo nagsispeak up on this issue because it could be politically motivated. What? Paano yun political motivated? 2028. Pag-usapan na po natin. So it's no secret, supporter po kayo ni Vice President Sara Duterte. He's a friend, both of them. Kung may kasalanan si Vice President, then impeach her. Nobody's above the law. So will you be playing an active role in Sara Duterte's campaign if ever she runs in 2028? Depende kung ano mangyayari. You cannot tell the future. Depende lahat yan. So for you, Gov, this is all just to fight corruption? Yes. Ano po ba ugat nito? Yes, fight corruption. But, ulit-uli ang suggestion ko. It should be yung kabataan who will lead this peaceful movement. Bakit kabataan, Gov? Dahil Why do you believe? kami, may mga putik na binabato na. Politician. Ako, open book. Kung may kasalanan ako, kung totoo lahat yung sinabi nila, pakukulong ako. Kung may diferensya yung construction namin, pakukulong. O sino man doon. Okay, pero Gov, the palace is considering, based on your remarks po kasi, Yes. mukhang baka inciting to sedition daw po. Kulong nila kung gusto nila. They can kill me if they want to. But nasabi ko lang gusto ko, para malaman lang ang taong bayan. So for you, you're not They can do inciting anything. to They're sedition. very powerful. Pero baka mas masama pa sa tatay niya mangyari sa kanya kung hindi sa tumino. Gov, kayo rin po ay... Ako pa nga nagsusuport ako pa sumasagot. Nagsisidungaling na nga ako noon na sinusuport. Hindi masamang tao yan dahil nung inimbita ko tumulong, akala ko lilinisin ang pangalan ng tatay nila. It's worse now than what happened. How so? Ha? How so, Gov? Paano? Bakit mas worse sa opinion nyo ngayon? Wala ganito Pangalan ng nung Marcos panahon ni old President Marcos. Senior? Walang ganitong kalaki. Milyon-milyon lang. Ngayon, trillion lang ang mga project. Under the administration. Under the administration of Okay. Marcos Jr. So where do you see this going, Governor? Ano ang kahihinatnan nitong mga investigasyon ng inyong panawagan na magsimula sa Ilocos Norte? You are asking the youth to start a movement, asking the president to resign. Nobody's above the law. Dapat lahat ng may kasalanan maparusahan. Pero by President Bongbong Marcos, to continue, wala na siyang karapatan dahil dito lumabas lahat eh. Ang laki na ito. Nagsasalita siya na siya pang naglabas lahat. Siguro may Alzheimer o nakalimutan niya, damay ang probinsya niya. Ngayon, tinatakpan nila. Ang liwanag naman tinatakpan nila eh. Bakit di umpisahan? Bakit di galawin ang Ilocos Norte ngayon? Bakit nung Senate hearing, linampasan ng Ilocos Norte? Ang liwanag eh. Are you willing to join the hearings? Parang may reports na baka kayo daw po ay maimbita. Yes. Tawagin nila kung gusto nila. Okay. Message na lang po, Gov. Yeah. What is your message to the President and the public? Well, maawa sana sa ating bansa ang President Marcos. Bongbong, you should resign now bago kasi patalsikin ng taong bayan. Dahil galit ang tao. You don't know, silent lang ang tao. Marami na pong galit. Dahil ito na pinakamalaki. At hindi lang ito ha. This is just the tip of the iceberg. Isang departamento lang ito. Dito na pinakamaraming graft and corruption na administration. Other departments that should be investigated, Gov. Mabilis lang, mabilisan. Ibang departamento bukod sa DPWH. Top of mind. Isa-isa lang, marami. Pero kung dalawa, isa-isa, give me two.
Dadami ang babato sige. sa akin. Next time na lang. After Maraming na lang ng next time. interview. Oo. Maraming mga ulol na aso dyan na Okay. baka amoy ng pera, kakagat. Ayun. Okay. For now, thank you very much for joining us this morning Thank and you. for all those insights. That was former Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Thank you. Maraming salamat din sa pagkakataon.